escape. Where's your slipper? Hello guys, good morning. It's day 2 already and ito po yung as of 6 p.m. Ito po yung makikita yung view dito sa beach area. Para pabiyak ko na ito. Thank you. Baby. Coco jam. Hello guys. Nag-check out na kami sa Casa Carolina. Tapos ngayon, on the way kami sa Lighthouse at Casolares kasi may free viewing kami dun sa Casolares na rock formation. Yun ay free ano rin ng Casa Carolina. Tapos eto guys, may ano rin sila, Coco Jam, na free na ibinigay. Ang dami nilang freebies. Kaya, ano, recommended sila, 5-star from us. Ito, ang cute. Magkano ito? Yeah, dali. Ako kay may lighhouse mo ako. Ikaw? Tuluan 100 pa. Where tayo? Saan tayo? Lighthouse? Power?
Bayad na kayo siya? Environmental fee. Ay, bayad mo ng Entrance. May entrance fee pa. Kotse po. Kaya yung lifeboat? Ang bata? Oo, napa extra short dito. Baby, hi baby. Mahirap ang pakyat. Nakakyat na ako kanina dito. Hello guys, tapos na kaming maligo sa falls. Falls 1 lang pala ang pinaliguan namin kasi hindi na nakaya ng oras namin. Actually, they have 3 falls pala. Yung falls 1, ito yung pinakamalapit at nauuna. Ito lang, hanggang dito lang kami. Hindi na namin dadaanan yung 2 tsaka 3. Kasi ihahatid pa namin yung kapatid ko sa Alcala. Kaya ito pa uwi kami tsaka maghahanap kami ng madadaanan kung merong nagtitindang pagkain kasi wala pa kami lunch. Ito pa dito na. Kano today? 120 po, sir. Busog kami guys.
kami ng Ilocano food. Masarap yung patitan, yung sinapalupan, nakambing, gulay, bulak ng kalabasa.